Hi guys, good morning. Welcome to my channel. Morena Kaye here. So today I will do a video washing the bike. Okay, so I hope you're gonna enjoy my video. Okay, let's start. Oh, baby.
Yes, like that. So, kung magpalinis kayo, mag-change na kasi ako ng career. Kung gusto niyo magpalinis, punta na kayo dito. Located at MO2, Mandawi. Mandawi dito, kuya, no? Mandawi, Cebu City. Malapit sa Park Mall. Malapit sa Park Mall. Basta alam niyo na yung MO2. Yun, nandito yung car wash. Ano yung ito, DIY car wash. Pag pumunta kayo dito, kayo yung magka-car wash ka doon. Joke lang, ako yung magka-car wash ay. Pero times 2 yung bayan. Di, times 5 talaga. Kasi nakabikini daw ako. Wipe, kasal ko. Kailangan natin patuyuin. So, doon na naman sa taas. Sure tayo. Sure kay kuya. Yan. I'm almost done.